What's up, mananap? Let's go! Uy! Kung naas ko'y paa, so serena na ko. Oh my God. Uy! Itoy! Itoy! Nalagyan na! Bayot ka? Hindi! Kinsa yung bayot? Lucky na ko. Uy! Ipakita na ko sa aking abs. Tarong niya? Ba? Oh. Oh my God. Wow. Susaya. Hindi na ko bayot. Duha na mi. What? Sus. Sayang.